sa Pilipinas sa mutat dakla agawad emergency kato na apakari din na subin mali partner Jay. Okay. Ni balit, hands-on si Mayor nalapulan na imbunagya simbaing kaputuyay habagat na bagyo partner. Yakan tabay sa kabaluyan yun na dabin malay. Kasi kabunganan Mayor partner antisipitin do tampol. Kasi nagagawa na walang tampol sa probinsya na gagawin dabi po sa binaya partner Jay. Tamay ibabagadalanti kasi nga walay may na-anticipate nun mayor at ay unsa binilabat at nagagawan tulan na sa nayarin na kyan na may remedyo o piano at nalik na yaunong nasaray umbali singa satay akwamu yung panlinis nasaray kailugan nakal iratay pispen piskeje saray hindrance sa navigation kanya na medyo akatulong tanya balag nga po ni may kinditan partner may dredging na DPWH sa lalagi no umpisan dalatan at ratay silted ya kailugan at talagan na nalinisan mas undakal so na accommodate ya danom na ilog partner. Partner tatang partner hindi ka kamungan na gagawin mo yung na-anticipate mo namin lang sugawan sa importante siya ito may bayan muna bago sarili. Yes, importante may makapanservisyo na sa ito na ito may gusto para kasi kaso partner RJ. So nga po'y nibaga natan nasa ramay antamla amin matat aga umbilib wala ramay aga umbilib gagawin nun mayor lapod antamlatan na partner. So natan siguro nga po'y nibaga da partner. Partner RJ nga pinibaga natan tanang ng damon so may anong nang dami epekto nasa amin stricto to ang trabaho to puno na ibalay nasa pursatan amin nagagawin ito yung proyekto at amin pangkaukulan, inagwagaw, nasaray, umbali, tanang nang ito may epekto, nadulap siya katong ginawa to, so ulaing nata, adesitan, susaya, sudulap, naray ito natan at maligod din at maliliwawa, susaray, sulartang, ganun tananwaro ma-brown out, lalo saya, sabihin brown out, at least, mula rin solar na sinutayo, yung mga paliwawa at sari, karsada pa na Ranjay. Pati daloy na negosyo tan na tuloy-tuloy partner, di ba? Partner, talagang tuloy-tuloy so negosyo, pinibagar at talaga na maragap natin. So, binmarit kung papalag sa income to tan, nagkagaragaan natutulungan na sa munisipyo tinatang Ranjay. Antak, kalerto mo. So, sa departamento na sa abiglaman, sa aritsyo tayo, tantam ramay after effect na unyaran na dala, partner. Naman laban, ano ba tayo issue? MDRO, amin kami opisina, ipalit ito ng mayor, wala yung hitam tayo ng tulong, halos kami na school, halos kami na head of office, pero mira ramay, tutuo ta saray, may tulong niya saray, umbali, tas pinmalit ka mula, serbisyo, tanbayan muna bago sarili, iwanan muna ang politika, serbisyo muna sa bayan. Ni natang kolabat naantan niya, italiwamot mahilig mampukpos si Mayura at talaga na untutulong mo, saratay panagpakan manayan, unyaran na sagsagang, rarang kalamidad, tani walay nampos dyan, salamat Mayura, kwanto? Tanang pula siya, Oran, nadalap-dalap po pareho at ulilibol, sumayura tayo, magpapakaruskaldo, na mga t-shirt at saray, kung paano tayo, partner RJ. Nino na ang gapuyay ang ipasabi ay kwanta partner, tanggap po mo. So, nanangkod singa social media, ang gaano, siguro, there's no need, ipaantakan to, pero siyempre, may taus-pusong pagtulong, yun yung gagala to partner, di ba? Partner, karunan, so, nakap na saya, balo, pili-pili, mayor tayo, may walay will to, anong political, walay will to, yaman serbi, at saray unbalita. Di ba, anong political, aluani, politician, nasama na, mangitan lang manaya na ayuda, at sari barangay, karasarasawa, punta lang sugagon na sa kapanyung totoo partner RJ. Isan na kiyan na maong manayan na manluto na saray kang kanan si Mayura partner. Tawa naman sa kaya nagtaya talagang at ang sinaral to talaga na mga wachik
Oh, okay. Lahit na so, manserbisyo, nagpali, tanaray ka para ng totoo, partner. Oh, yes. Marakutan ya nakabatan na saray kabaluyan titan at bali na binmaloy ano panaon na unyaran na kalamidad at aga mamapaulyan so ituturing yun ama tan ina na sa bali na binmaloy, partner. O siya karon, partner, sinumpol kami na mga alas 7 las kuno lapit, labot sinumpal to namin sa trabaho to, pipirman to, wala man lang planted prinsipyo to, time is gold, tanang tinagawam munatan, gawam la. Tama mo tayo oras, kung atong dapat, wala ni pa ka-servisyo mo totoo, ipot mo rin pa servisyo, partner Ajay. Noon, tani, may agaw na Lunes, ang kapoy loob, at sama niya agaw. Miss ko may kape, partner. Limog manaya mayor, watang kayo manaya, partner. No, wala kami sama. Ay, Martes ma. Ay, Lunes, oo. Medyo paksot si partner ko. Magano tawagan tila man. Partner. Singa kapan alad pukok may kape partner. Mga gaylay na namtuman matarabaraman. Hello, partner. Hello, partner. Go. O diyan kami ng Lunes, sa Lapuda, mamumonitor tayo sa different barangays. Distribution, kano, na-report tayo ng konti remedyo. Wala rin importante kailangan na partner Ajay. Oo, ni walay may na reaction to from kanawalan si Maggie, si Bispring Kuya, mit Kuya Dimanay sa kaya bookstore sa kwanto keep up the good work, Mayor Pete Merera and Sir Ilorde, kwanto? Siguro narurungol to tanay na iya. Na siyempre, anta, may gaguntang mo tayo sa kaya serbisyo publiko, na ibagara ng tura may pangkukulan na barangay. So bilang wala rin problema, o to ka man na nangdag balay. Yalabay tayo man surihi at libriran sa istasyon ta, partner RJ. Yes. Kumusta may kapuko ka? Nanlimatag kamid na dulag. Wala inaugurasyon na saray may balod tanya impalagay gasoline station. Oo. At dimang ko abandag kawigi kawanan kapukukan manaya. Kumusta raya? Gamot raya aranaw partner. Masyado mo, wala rin party na pa na talaga na aramay pukok na sayag lalapot saya akong tunda. So, akauran to, partner RJ. Yes, andi balit wala raman so bilang na deklara o nagawa so assessment at wala raman bilang so pakalugi na saray pispan operator at bali na binmali at ang tatamat alerto si Mayor Ditan. Actually sinulatan tulay DSWD sa Department of Agriculture at wala so ayuda yung sabitan at bali na binmali numambilang at unsabiratay assessment nasay damages, partner. Kanyan antatitan ay anticipatin lang na Mayor Iraratan nayarin na tulong kanyan na ditanad sa may bagyon uwan, partner Diba, wala ramay pukok ya aranaw, medyo lugi, iraya manag kumpuni na saray sira-sira, kanyan aramay fingerlings na bangus at tilapia at talagan si mabidtan na bali na binmali. Ganyan po yun. Ngayon pa lang, actually, nung interview na pakinggan ko nga, arangal ko partner, may interview na mayor, Sara may cover, nasatay live interview, sa may kaplusan, kasagsagan ng ulan nung araw po ng Lunes. Sinabi niya na at sinulatan na niya ang DSWD, baka may mga ayuda na ibibigay dahil uran mo at lapag. Pero dya doon at noon sabitan, noon sabi may numero, no pigaray apiktado, at malabat laso i-follow up, i-submite. Tapi walang maiwan. Mabigyan yung mga apiktadong residente dyan ho sa bayan ng Binmaloy. Yun po yung
laging sinasabi ni partner Leon Elorde Castro at siya namang nararamdaman ng mga kababayan natin dyan sa bayan ng Binmaloy dahil siyempre yung slogan na bayan muna bago sarili yan. At yan naman ramdam ng mga taong bayan dyan sa bayan ng Binmaloy partner. At may ibabagag dyan partner at antisipitan latan ng mayor tawalan wala rin apiktado iran kabaluyan laulan saray mangkukumpuni pukog diba ditan at sa may bagyon uwan partner at talagang si Mabiso sa may tulong at sa may alugi iran na kabyangan na saray managkumpuni pukog diba kamyamay si Milay Bangos tan tilapia so si Mabidtan na partner lapod yung pampalawat ng mayor diba On partner ID kato na karuman tinawag turay mayor ay kapitan ng Depel Barangay na ipreparadran tampol so dami dyan sa yes oo barangay tampa naglapigan o i-proklamada under the state of calamity so Binmaloy automatic walang tampol sunanan na idea rapat saya kamongan tutan ta kalerto mo tiraya kabyangan na sangguni ang bayan na through the leadership mo tad na mayor vice mayor itaktak mo Maminta Edgar Maminta anto ayan o wala ron taniran na pangkaukulan na tampul mo ya manggawara na aksyon partner tulungan ika nga Archie lapod saya at sigago na inay na si Mayor tayo at nananangan tuman sa pangkaukulan na anturi ka po ganya i-anticipate tayo katong karuman timawag na meeting na saray amin ya barangay officials sa plano na-anticipate to lang no wala ra bilang iproklamada bilang niya under the state of calamity sa Pangasinan walang tampuso na naikuri daw na isulat darang kailangan at bawat barangay da partner Ajay. Isan na sa yakar kepantutan at nantuman iramay listaan ay anayarin na iparesibit na walan na ay karawan na tulong, rindan na tulong at talagang saramay apektado partner, talagang saramay mangkakaukulan taratan niya amin at sasansakay nunang-nangan kukutuan na mayor, di ba partner? Kagto gabay ganaindan, may napagyan na indan, no? Karuman, asabi mismo, ang gadala sa alas 7 labi, wala rin ginagawa to. Ang tamon lang, makulit ng klabat. So, ganin mayor, tapusin lahat ang trabaho sa araw to dahil hindi mo alam ang araw bukas at time is gold. Kaya kailangan manerbiso muna, iwas muna ang politika sa kalagayan ngayon na nangyari ngayon. Medyo may mga nakikita tayo na ganyan. Kaya lang, sabi niya, kung gusto nilang tumulong, lumabas sila sa panahon ito dahil sila ang mga, sila kanilang binoto ng ating mga kababayan para magbigay tulong. Kasi alam mo, sabi niya, ang magiging isang, kung lumapag ka palang isang public servant, isipin mo may sakripisyo sa bulsa, sakripisyo sa buhay, sakripisyo sa pamilya. Kung talagang sila, ay kahit na gano'n nangyari, sila, alam mo naman, siyempre, may mga nagbayad yan para manalo, kaya lang huwag naisipin yun kasi ginusto nila yun. Kaya dapat ipakita nila na sila ay dapat manilbihan sa bayan, partner RJ. Yes, yan naman ay talagang dapat lang nagawin. Kaya ka nga naging gusto mong maging opisyal ng bayan, ang talagang pangunahin dyan na rason yung manilbihan, di ba? Sa taong bayan. Kaya dapat sa ganitong sitwasyon, pakita nyo naman yung inyong pagmamahal sa bayan, lalo na pati na yung mga kumandidato na hindi pinalad, di ba partner? Dahil kaya nga sila kumandidato para maglingkod, di ba? Oo, kahit hindi ka pinalad, kung talagang gusto manilbihan ka. Oo. Hindi yan pinapakita, kundi galing sa puso mo kung tutulong ka. Yes, kung oo. sobra ka, alam mo makakatulong, di bigay mo. Yes. Hindi mo pwede tawin dahil hindi mo dadala sa taas yan. Walang bahay, walang kayamanan na madadala mo sa taas dahil kahit anong oras pwede kang tawagan ng Diyos, Partner RJ. Alam mo, pagka yan ang ginagawa mo, maraming mananalangin para sa iyo, di ba? Oo, tsaka ang ganda yung parang pang nawala ka sa mundong ito na
mundo ito na ang nagawa mo ay kabutihan, yung makikita mo, sasabi ng mga tao na, ay, kawawa naman yan, maaga namatay at makatulungin, kaysa marinig ng mga kamag-anak mo na, buti na nga, kasi ganyan siya. Mas magandang pakinggan yung mga magagandang aral o magagandang mga asal na inyong pinapakita sa inyong kapwa-tao. Oo, tama ka dyan, partner. At syempre, alam naman natin na pag ganitong may mga dapat tulungan, yung sinasabi mo, sana all walang masaol, partner. Yan naman yung ginagawa din ni Mayor. Kaya nga, kung maalala mo, yung mga listahan ng mga para sa uplift program, ako to anto, kinay, wadyaraya at agdala na pag nakaukulan niya, walay mas mangkakaukulan na kining kapingaran to. Kwanto, partner, di ba? Kaya sinulatan niyang DSWD, si Secretary Rex Gatchalian. Kaya alam ko, partner, pag dyan sa Binmaloy, may darating na ayuda dyan, ay talagang may bibigay doon sa mga nararapat bigyan na partner. Oo nga, partner, kasi alam mo, partner, ang maganda dyan, yung dapat gawin nila, at alam mo naman ang ating buting mayor, hindi iniisip sa kapakanan ng konti, kundi kapakanan ng bawat mga bayan ng bayan ng Binmaloy. Ipaglalaban niya ang buong Binmaloy, hindi yung ilang tao, kundi lahat, kung sana all, walang masaol pa ng Kaya yung sinasabi niya, magalit man sa'yo ang tatlo dahil pinaglalaban mong katotohanan, ang maniniwala naman sa'yo at matutuwa sa ginagawa mo, 7. Di dun ka na sa 7, di ba, partner? Oo, partner, Kasi hindi mo naman mapapaniwala lahat Ang ganda ng tulog mo, hindi ka may stress, wala kang problema kung nakakatulong ka sa kapwa-tao mo. Tingnan mo ngayon, sample, partner. Ito, napaha. Marami kang bigas pala. Naabutan yung bahay mo ng baha. Paano gagawin mo kung dapat pinagbigay mo na yan dahil alam mo nakakatulong, hindi ka na magkakaproblema. Yes, oo. Tama ka dyan. Sayang lang mga ganyan bagay. Okay, partner, baka may mga announcement ka sa ating mga senior citizen, yung kanilang birthday gift, partner. Gusto ko lang ipatid sa ating mga Basca President ng buong Binmaloy dahil may pinus na nga kami. And dahil pa siyempre, we have to go down to the characters of the senior citizen. Kahit na ipinus mo, hindi pa alam. Kaya mga kamag-anak na nakikinig po sa buong bayan ng Binmaloy, shoutout po sa inyo, sa ating mga barangay officials po, na puspon po yung pamibigay namin ng birthday gift at nakapus na po na next week na po, tuloy po yung birthday gift mula Monday hanggang Wednesday. Kung ano yung dating schedule, yun din kung anong araw, kaya lang na-adjust lang yung aral. Kaya pakiusap po sa ating mga taga-barangay nakikinig na sa ating mga senior na puspon pa, next week pa ang birthday gift. At sa aking OSCAP ng Pangasinan, ang gusto ko ipatid kaya sa ating mga OSCA na yung quarterly meeting natin sa itong weeks na ito ay napuspon dahil dito sa kalamidad na ating dinanas. At I assure the PSWD na huwag kayong problema dahil sinasang-ayon din namin sa inyo. Hindi mo kami lumalampas. Ano yun? Kaya lang, we are OSCAP, we are a government, then we have the right to have a meeting with us only dahil may mga agenda kami. Kaya lang pinapaalam namin sa inyo. Yun lang po, dahil nakita ko sa text na medyo may nasabi. Kaya lang, actually, baka hindi alam, I have a direct line with the Dr. Abilio regarding the some projects that to be shown to the senior. May mga project na hindi namin alam na may mga proyekto pala si Governor hindi na disseminate. So we're asking the PSWD to disseminate these projects. As OSCA head ng Pangasinan, I have to know that para may sabi ko sa lahat ng mga OSCA sa buong Pangasinan. That is our mandation to solve to help the senior citizens all over Pangasinan. Hindi lang kami upo dito para nakaupo lang, kumukuha ng kaunti lang na honorarium, ngunit ang aming layunin ay manitbihan at makuha ang tamang pag-aalaga, pag-aruga sa ating mga senior citizen sa buong Pangasinan, partner Ajay. Bukas, baka matalakay natin yan dahil nabanggit mo, may mga parang magagandang proyekto na kailangang ipatupad, partner. Pero ngayon, medyo kapos na tayo sa oras.
So, go ahead, partner. Okay, thank you very much, partner RJ. At sana maigi na yung kalusugan. Tingnan mo naman kasi mayroong makasakit. Yes, So, oh. sa ngalan ng ating bayan ng Binmalay, shoutout sa lahat ng mga empleyado ng munisipyo, lahat ng opisyales, job order regular, lahat sila pumapasok at nanirbihan sa bayan ng Binmalay. Bayan muna, bago sarili. Sana all, ang iyong lingkod, Leon Castro Jr., OSCAP ng Pangasinan, OSCAP ng Binmalay, nagsasabing, bukas uli, makinig kayo sa programang PME sa Binmalay para maibigay niyo mga gusto niyo maiabot sa ating buting mayor. Salamat at magandang umaga sa inyo lahat. Okay, si partner Leon Elorde Castro Jr., Hoskahid ng Binmalay, OSCAP President ng Lalawigan ng Pangasinan. Kasama natin dito sa programang PEM, Paninilbihang Agresibo at Matapat sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. Sana all, walang masaol. Diyan aspeto teknikal, kalopakan tabi tayo. Siyempre si Engineer Nixon Dakal. Saya balit sa makter yun amigo, RJ Jimenez at your service always. Yalabat DWGE 88.1 FM. Pero nagunuyan at sublay mutla si paborito JCB Joseph Kanilang Bakani ada programan SMB o SBM Saray Balitan Matwa. Amigo yo, RJ Jimenez at your service always. Yalabat DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM sa Binmalay. Dito lamang sa inyong paboritong himpilan.